Magandang umaga po. Sunday morning. Walking to Racecourse from university. Kumusta po morning nyo? Hello. Hi. Ito po, naglalakad ako papuntang Racecourse. Bumaba ako dito, nag-train ako. Bumaba ako ng university. Tingnan natin kung ilang minuto mula dito hanggang sa Racecourse. Ang daan ko po ay hindi doon sa main gate. Dito ako dadaan sa likod ng Jockey Club. I enjoy Sunday morning, sunny day. Thanks God, no rain today. Okay. Friends, welcome back to my channel. Today my vlog is like walking from university to Racecourse. Walking is a good exercise, right? Okay, keep watching and hope you enjoy for my vlog today. Thank you so much. Ayun na yung train. Papuntang Kolontong. Kasi daanan ng bike ito. Medyo nasa gitna ako. Kaya, ayan naman po ay isang train. Papunta ng Taiwo. Ayan. Magandang maglakad ngayong umaga kasi maaga pa. Hindi pa masyadong mainit. Dito po ang daan ko sa likod ng Hyatt Regency Hotel. Ayan. Diyan na bakod na yan. Ayan po ang Hyatt. Ito ang Hyatt. Nasa likod ako ng Hyatt Regency Hotel. Dumaan kasi dito hindi masyadong mainit kasi ang dinadaanan ko puro kahoy, puro kakahuyan. Ayan. Walking hanggang sa Racecourse galing ng university. Mga friends, kumusta umaga nyo? Sunday morning, a sunny day, good weather today. Hopefully in the afternoon there's no rain. Ayan po. Doon sa unahan may ginagawa sila. Ano kayong ginagawa doon? Ayun. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Nang sumigla ang ating katawan. Delete wrong. Doon po sa unahan, highway, kuhanan ko rin ng picture yun. Pag nandun na ako sa beach.
lang. Marami dito rin, maraming nag-hiking dito. Nang paakyat doon. Yan, hagyanan na yan. Ayan na po ang highway. Ito ang highway papuntang Shatin, tsaka Taiwo, Fanling. Yan, doon kaliwa. Ayan, may nagbabike. Maya maraming nang dadan dito, puro nakabike. Dito tayo sa tabi kasi yung part na yan, yung side na yan, para sa mga nagbabike. Ito ang sa tao, yan. Kasi kung diyan ka sa gitna, ang iba daanan ka, masasagi ka, hindi man lang magpasintabi. Alam mo na, may katwiran sila, sabihin nila, lugar namin to, sumunod ka. Correct? Okay. Nasa 5 minuto na akong naglalakad mula sa university. Tingnan natin kung ilang minutes ang lalakarin ko. Ayan, nakikita ko na yung aming tirahan, yung building ng Racecourse. Ayan yung Racecourse Garden kung saan ako umuwi. Ayun na naman ang tren. Oh, dito lang problema. Minuto may tren. Lapit na ako sa tulay para makatawid doon sa kabila. Kasi tatawirin ko ang highway. Raceway yan. Pero sa taas ang daan namin, sa taas ng flyover. Flyover ba? Something like that. Guys, kumusta kayo? Sunday, family day, bonding time. Ayan na po, pataas na ako at ito na po ang highway. Nilalakad ko lang pagka pupunta ng Racecourse o kaya pupunta ako ng university galing ng Racecourse, lakarin ko lang. Sayang pa, diba? Makatipid ka na. Medyo mainit na. Mainit na po. Alas 8 pala, pang alas 8 mainit na. Ano ba yan? Ay, walang tren. Sana meron para makasama sa aking vlog. Okay, U-turn. Yan. Yan ang highway. Bilis nila, oh. Ba? Bilis. Oh. Ito naman, ayun ang aming, doon ako umuwi. Ayun. Ay, walang train.
This! Kasi nasa highway. Bilis ng takbo. So, sandali, kuhanan natin tong kabundukan. Ayun na ang tren. Ay, timing ako. Yun na oh. Ayun, may kasunod yata. Wala na. Kung mapapansin nyo, maraming nagja-jogging kasi linggo ngayon, mga walang trabaho. Yan, maaga pa. Gusto nyo punta pa ako dun sa may isa pang, bago ako papasok ng gate dito sa Jockey Club, puntahan ko, may isa pang napakagandang view. Sige, puntahan ko sandali. Nakailan minute na ba ako? Oh, wow, 10 minutes. I-end ko na rito. Okay, friends. Bye for now. Tulad na lagi kong sinasabi, ingat po tayong lahat. Take care, each one of us, and be happy. Everyday smile. Thank you so much. Thank you, and God bless you all. See you to my next video. Thank you. Bye. Bye. Good morning. Thank you for watching. Bye. Hello. Bye. Thank you for watching. And see you soon to my next video. Bye. Bye-bye. Bye-bye.